Buhay sari-sari. Hello, ako po si Sheila Rose Vergara, 30 years old. And kung part ako kang harong, lutuan, mahilig ako magluto. Okay. Anong paborito mong kakanon? Kakano, atay naman. Start. Richard Rosero, taga Lagunoy, simpleng tao, 28 years old. Both po kay Sheila Rose Vergara. Kung ako po, sarong party kang harong, sarong po siguro akong sala. Kasi po, ako po bilang sarong tao, very accommodating ang mga bisita po baga, kami sa salating, accommodar, ipapadagos or i-entertain. Nagkabistuhan kami sa San Rafael Elementary School. Kang nag-conduct kami ng training sa 2020 population census. Tapos, hindi ko ba mawala ko naman sa iya, nakalag ako sa iya natin bakla. Kami nagkahilingan sa training sa census of population and housing sa PSA. Ako ang may CAS. Ako ang enumerator. Tapos, pero ko siyang nahiling simpleng tao man lang na medyo stricto. Ikaw magtutdo, ikaw explain ka itong mga tinutuklo dito sa Samuya na kay Kwame sa pag-enumerating pag nag-field na kami. Hindi na lang ito, may mga gaya kong nakakati, pero sabi ko, garo medyo iba-ining taong ini, garo material right, kumbaga makasalo sa loob kang araw. Yan lang kung nahiling ko sa iya. Siyempre meron ko siyang nahiling. Medyo stricto, pero sabi ko, maasahan sa loob. Okay na? Pagkapunta naman sa pagpigil sila sa buho iba ko ba kaya balik ini bukan sibigin so ano niya bakit lugar lumalas posibleng binanaw magmatay ko sa naiwan na din na napipiling ulan pizza sa kung lugar na reception mo po tayo. Bali yun na yan dahil natang ibang bangon. So, kung saan ka, pag maaari yan, sa inyo po. Siyempre, ang bigla na yan baga, gusto nga kang matuloy. Pero hindi si Richard, gusto nga dali. May uli ng duling mo yan ang uli pa. Mauna po. Sinanap na lang. Hanap mo rin dyan sa kalendar. Mahanap pa natin siya. Maghanap ka mo dyan sa kalendar. Nabulan yan. Ano na po talaga kami. May date na. Ayun na po. July. Tignan po kayo. Bakasyon siya. July ano po, 28. July 28. July 20. Tingnan mo dito ang ano to. Bilog ka mo. Yung 29 ang pag-bilogan. Ano bilog ah? Ay, Yung 14. 14 ang pag-bilogan. Bilog ang ano, tulong? Full moon.
Moon. 14. 14. Duman sa yan. 29. Yung mall, bago pa sana. Yung mata rin. Gimana? Alam din ang bulan? Ano ba araw na sa'yo lumaan? 20. Bisa 30. Ang kabilog ang pulmo at ang... Kaya hindi isa dulong. New moon. 29 po. New moon yan. Dapat ako na pang. Saka ano naman rin yan. Doon pa man sa nakalidaw na. May dahas. Yung Moon, padag ba? Dapat agad ko lang baka 14. Tama na namin sa iyo. Sabi ko na ito. Here, sa tingin mo. Jack and boy. Yes, sige na po kayo sa pataas. Buka kaya sa Nagkwento. hindi kasi naghiling sa ano, pataas siya. Kadagdan, mga 80. Sa Otsora, pag-iringat sa taas. 30. 18. Bakasyon naman. 18, tas wireldohan niya. Bakasyon sa mga ano yan. Bakasyon sa mga gobyerno na yan. Ang itin sa ilaga, lunis man ang itin. Private sector. Ang itin nga ni Bayon man. Sinda, Lunis mother. man. Surat ka muna sa mga Masarap, masarap. Sa lugar, sa nawan na. Notebook papel. Bullpen. Daw na bisata. Final answer. Papel. Magsulat ka mo. Alanganin sa Sibuyan, balak ka po. Sabado, surinduhan. Alanganin sa Sibuyan, balak ka po. Surinduhan ng Sabado, mayo na. Arin po, mas magayon po baga pwedeng ang Jis. Pili po sa 8. Yeah. Ang gusto nga ni Linda, mga ID Anong aldo na napili din daw? 28. O, dayo na. Nakaano na kayo ng yan. Sabi ko po sa inyo, Oo, kamu man daw. nang aning magkasunod ng O, pagwa na pala. Okay na? Tama na pala. 28. Ano na kayang 28 inita din ang upo. Ay, oh, 28. Oh, napa no ta na pipili. Okay na, 28. Oh, 28 da, 28. Para pahirapan si Palipagana. Nagkontrata na. Ang masasabi ko sa mga agad na ini, uwa, magmahalan sinda sa hirap at ginawa. Ang mga akik ninda, tamano na maray, maging maray na, maging sinda maray na ang asin na sa sindang mga akik, maging maray na Filipino citizen. Ang masahin sa St. Richard, si Sheila na bilang maagong tempo kabayaan. Kung alaw mo, pag-ibaanin doon, magayon. Kung ikaman sila, kung
May kang amot nga ni magay nang pag-iibahan nindo na siya sa pag-abot at trabaho man. Na man lang bigang ka. Ang sabi ko sa dasaro ko, nandun nag-agong siya, ang agong niya at amanon. Tapos, madabao, nangyari, ay magalong ko, isuhan. Nangyari, kung ano ito, yaon, okay na. Sheila, itong maging strong, tapos dapat sabay sinda permi sa gabos na pagsulinda. Tapos permi sinda, pag may problema nga, uloy mo na sinda. Tapos hold na ako, tapos suporta. Dapat di ba suportahan baga? Okay, para sa pinsan ko, maagod rin siya ngunyan. Good luck, saka pirmi lang mga G, pirming magkaintindihan, dahil mag-iriwalan kung sakaling may mga problema man. Happy ako para sa Indo. So, thank you. Magkasikaso na nga, naging kakawatan si Francis. Ayun na po yun. Message ko sa inyo. Pagparahalo yun pa. Ano pa man? Pagin mo tulos ng akin. Ito na sampul kaya ating dara ko digdi yung may sampul tulos. O dara itong dawa o. Ito na o. Matingan sa sampul. Ito pa sa mo. Message ko lang mo sa ito, magmasenda sa kalasan. And good luck sa future. Sana okay ang pag-ibahan nila sa pag-ulit ko nito. Ano masabi mo damastugan mo? Ayos mo ko yan. Approve. Ano mo lang Rachel? Pero di mo naman sa mababawi. Okay. Subayan mo si... Ano pangalan mo? Richard. Subayan mo daw. Okay. May kiss. Kiss sa cheeks. Kiss sa cheeks. Kiss sa cheeks. Mati, ang parakarga. Tama. Walang muna yung si Rochelle, ang channel yan. Wala pa yan. Mati, ang parakarga. Si Matang ni Guna. Ate, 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 ate. Ay, lapag na yan. Okay, kura. Iyo. Parang kamu debata, kanya makapulo lang mo kamay ko. Uy, hindi naman ang inutan si Dua, kuya. Kasi nasa Dua. Huwag mo lang nanda kaya. Like, share, comment, subscribe.